Muli nagpapasalamat kami sa oportunidad sa hapon. Nalalangin ko, Lord God, mula sa inyong lugar. May madama namin ng bata ng iyong kapangyarihan sa hapon. Salamat sa pribilehyo na pagkaroon ng ganitong mga pagkakataon na aming pagsaluhan ng masay. Iparanas mo, Panginoon, ang gaya ng naranasan ng iyong lingkod na si Juan. At ang nakasal sa Revelation chapter 1 verse 1, the revelation of Jesus Christ was God given to him to show unto his servants things hereafter that shall come to us. Signify it through his angel. Send it to John. Lord God, anumang mga bagay na mayroon ka sa huling mga araw nito, mga bagay na iningatan mo sa mahabang kapanahunan at ito isang lihim at huwaga. Ngunit hindi mo maaaring ihayag ito na hindi malalaman ng iyong anak na si Jesus. At ang aming Panginoon na namamakita para sa amin sa iyo. Kaya nang naranasan ni Juan sa isla ng Patmos, ay magsusugo ng kanyang anghel para ipahayag ng mga bagay na nais mong pakita. I believe sa hapong ito, there's an open channel directly from your throne and down here in this area. At ikay naglutos na iyong anghel para maghatid ng mga mensahe sa mga anak sa iyong mga anak sa mga araw. The Holy Spirit is present to speak. Enlighten our understanding, to teach us, to bring into our remembrance yung mga bagay na iyong pinag-usap at pinahayag sa mga nagdaang mga kapanahunan, tikaya. Patungkol sa mga araw na ito, Lord God, at kami nagpapasalamat sa isang dakilang friend na iyong natulad. O Lord God, punuin mo ang aming mga puso ng kagalakan. Pag-asama, hallelujah, glory to you. Habang kami magpapatuloy sa hapon ito, palutin mo ang takong ito ng iyong kalawalatian, ng iyong presensya. At ang bawat espiritu at kaluluwa ng bawat lalaki at babae na narito, Lord God, ay itaas mo sa makalangit na kalagayan. Glory to God, punuin mo ng expectation sa hapon ito. Ihanda mo ang aming mga puso at ang aming mga pakinig sa mga bagay na iyong ipapamalas sa hapon ito mula sa mga kasulatan. I don't believe, Lord, ang aming mga puso yung pag-agapin na kagaya ng dalawang kalagad na naglalakad katulad ng mga puso. Nagsimula sila na mahina, walang kasiglahan at kagalakan, at may panglulupaypay, at mayroong discouragement, disappointment. Dahil hindi nila naintindihan ang mga bagay na nakasulat at ang mga bagay na naganap sa kada kapanahon. Subalit habang ikaw ay kasama nilang naglalakad at binubuksan ang mga kasulatan, something happened. At hindi nagpasimula sa kaibuturan ng kanilang puso, sa kanilang mga diwa, at pinag-alag mo sila, Panginoon. Binago mo ang kanilang kalagayan, at yan ang aming inasahan sa hapon ito, Lord. At matatapos ang maghapon ito na hindi kami kaya ng aming pagparito. And I pray to God, I pray God, that thy word will lead us at different first step. Tapos namin mapakita. Tulugan mo ang iyong paglingkod, Lord, sa pamagitan ng passing ng Banal Espiritu, circumcise every heart and every ears to hear your word. We commit this service into your full control. In the precious name of Jesus Christ, thy Son. Everybody say Amen. Amen. Everybody say Praise the Lord. Praise the Lord. Bigyan natin ng malakas. Naniniwala ba kayo na kayo'y tatanggap ng pagpapala sa hapon ito? Kung kayo pinagpala kaninang umaga, pagpunin ng Diyos ang ating mga saro at kanyang papaw. Kamayan mo ngayong katabi at sabihin mo pagpapalain ka sa hapon. Alright.
You know, ako'y nasusurpresa sa mga bagay na mayroon ang taong ito. Lahat ng narito ng first Sunday ng January, nakinig niyo ba yung patotoo ni Sister Miriam tungkol sa kanyang panaginip bago ang camp meeting? Kaya sino sa inyo nakalaala yung panaginip niya na pinatotoo? Alaala niyo? Okay. Panaginip yun bago ang camp meeting at inaabangan niya na sa camp meeting na makikita niya yung fulfillment na hindi nangyari. Pero dito sa ating gawain ng January 1st ay hindi niya mapipilat yung nanginip, yung luha at dahilan na yung kanyang panaginip na nakita niya. Na kanina yung panaginip ni Virgin Will, hindi niya naman alam na papaksain natin ang paksa nito. Diba? Ito ay related rin sa panaginip na aking ko sa inyo kanina. So, para tayong lingpan ng aeroplano sa hapon ito, fasten your seatbelt. Are you ready? And I hope na inyong atensyon ay inyong paminagap na lubos. Ako ay puno-puno ng pamamangha sa pagpasok ng taong ito. There's something different in issue. Kakaiba to sa mga nagkaamang. Pray to God, inyong makita mga bagay dito at di makalagpas sa inyong mga kamalayan, kapatiran. Although na tayo ay may mga pangarap, may mga desire sa ating buhay, pero praise God. Mahalaga ngayon, manibabaw ang desire ng Diyos para sa atin. Can you say amen to that? Hallelujah. Excited ba kayo? Amen. Sabihin mo sa iyo katabi, excited ka ba sa kapatid? Pero pag excited na nakasimangot siya. Okay, nakanta na ba ating magpapasimula tayo sa hapon ito at ito ang ating tema sa hapon ito, Great Wonder in Heaven. At tayo ay nakapokus sa Revelation 12, verse 1 to 6. A great wonder in heaven. Verse 1, and there appeared a great wonder in heaven, a woman floating with the sun, and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. And she, being with child, cried, travailing in birth, and pained to be delivered. And there appeared another wonder in heaven, and behold, a great dragon. Pansinin ninyo, ang verse 1 at verse 3 ay hindi magkasabay na event na nakita ni John. May nauna, may sunod. Itikot ninyo yan sapagkat yan ay napakahalaga ang salita. And there appeared another wonder in heaven. So hindi yan magkasabay, magkasunod siya. And behold, a great red dragon having 7 heads and 10 horns and 7 crowns upon his head. And his tail drew the third part of the stars of heaven, and he cast them to the earth. And the dragon stood before the woman, which was ready to be delivered to devour his child as soon as it was born. And she brought forth a man-child, who was to rule all nations with a rod of iron. And her child was caught up unto God at his throne. Tagyan natin ang Book of Revelation sa Book of St. John. At binanggit rito ang man-child, isang anak na lalaki. And the woman fled into the wilderness where she had a place prepared of God, that they should feed her there 1,200 days. 1,200 days and 3.5 years. Okay. Gusto ko lang balikan to, sapagkat kaganina nung matapos tayo ay may mga ilang bagay na parang nahanga ko at mayroon pang kulang. Kaya sometimes,
kapag tayo nakakalimot ay mayroong ang Espiritu ng Diyos ay natin napapalaala sa atin. Okay, para na rin sila na ngayon lang naka-attend sa hapon ito. So, ating tinignan kaganina una ay yung last night at 10th Jubilee ayon sa propesya ng Rabbi na si Judah ben Samuel. Anyway, ang Rabbi nito ay tinatanong ng kanyang mga estudyante kung saan niya nakuha ang mga itinuturo niya patungkol sa 10th Jubilee hanggang sa end time Messianic last days. At ang sagot ng Rabbi na ito, nagpapakita sa kanya si Elijah na propeta, ng messenger o forerunner ng pagdating ng Panginoon at siyang nagturo sa kanya ng mga bagay nito. Na-recall ko sa Mount Transfiguration, I think mga few months bago ang crucifixion ng ating Panginoon, sa Mount Transfiguration ay nagpakita rin si Moses at si Elijah. At kung inyong babasahin ang Book of Luke, ang dalawang propetang ito, si Moses at si Elijah, ay may mga sinabi kay Jesus Christ bago ang kanyang kamatayan patungkol sa mga bagay na mangyayari sa krus ng Kalbaryo bago ang kanyang kamatayan. Now, read your Bible at inyong makikita. Okay? So, very interesting. Okay, ang last night and the last two jubilees na ayon sa kanyang tinutukoy ay ating nakita kanina, okay, mula ng makuha ng retained by General Allenby, George Allenby, ang City of Jerusalem hanggang 1967, exactly yan yung isang jubilee na pag-siyam, 9th jubilee, ayon sa kanyang ipinapakita. Pangalawa, from 1967 to 2017, ang ating kasalukuyang taon ay ika-10th Jubilee, another 50 years. So kung inyong mapapansin, kanina pa sinasabi ko, tingnan ninyo yung mga number, last digit number, paling 7. Hindi yan basta in-arrange lamang ng mga sequence ng years. Okay. Tinignan rin natin ang iba pang mga events na nangyari, yung mga sequence, from 1897 to 1917, 20 years. 1917 to 1947, 30 years. 1947 to 1967, another 20 years. 67 to 97, 30 years. 97 to 2017, 20 years, a total of 120 years. Kamanghamang po yan. Na mayroon pa akong isang daragdag na yung nakalimutan ko kaganina. From the year 1947 hanggang sa ating kasalukuyang panahon. Okay. Okay, nauna. So, 1897 hanggang 1947, 50 years. 1947 hanggang sa, tignan natin, 97, another 50 years. Pero meron pang isa, 1947 to 2017, ating taon. 7 years. Okay. Kung ating babasahin ang Psalms chapter, punta natin ang Psalms chapter 90. Verse 10. Sabi niya sa Psalms chapter 90 verse 10, the days of our years are 60 years and 10. So ito yung one generation sa ating panahon. Ang one generation sa ating panahon ay hindi kagaya sa panahon before the flood and after the flood. Bandang huli sa panahon ng mga ni David hanggang sa ating panahon ng one generation ay paikli ng paikli. Ang edad ng tao ay 70 years. Yet, is there strength? Okay.
if by reason of strength they be fourscore years. So mayroon pang dagdag o blessing rito na 10 years. Kung ang buhay ay pinagpala at ang kalakasan ay sagana, pwedeng umabot ng 80 years at edad nito. Sa last one generation period sa ating panahon. Now, inyong tingnan, mula sa taong mula sa taong 1947 to 2017 ay 70 years. Bakit? Kung mayroon pang period na 10 years, anong katatapatan ng 27? Tama? Tama ba ako? Mali. Tama. 2027. So, ibig sabihin, lahat ng mga bagay na pinahayag ng Diyos kay Daniel tungkol sa 70 weeks ay matatapos. Okay, hindi ko alam kung bakit. Ganito ang mga bagay na nangyayari sa ating panahon. So, ito lamang na mga events na at mga sukat ng mga panahon na makikita ninyo perfect na perfect, accurate, ang mga events, sapat nito para mag-usap sa atin. Get ready. I hope di ko makalimutan yung ilang bagay mamaya. So, huwag ninyong kakalimutan, from 1947 to 2017, 7 years. Okay, let's go. Patuloy tayo. Nais ko lang bigyan ng pansin ang year na 2017. At bago ako magpatuloy, habang nagkikwentuhan kami ng aking anak, kagabi si Krista, alaala niya at pinalaala sa akin, sabi niya, kanina pinasa natin ang Psalms 90 verse 10. Yung one generation na 70 years na kung papalarin ay pwede umabot ng tingin. Alaala niyo ba yung paksa ni Pastor Franco ng meeting? Nag-fly away. Tama? Yung text niya ay Psalms chapter 90 verse 10. So ano pang nangyayari sa atin? Gising ba tayo? Nasusundan niyo ba yung mga nuggets na inihulog ng Diyos sa ating panahon? Are you aware sa mga bagay nito? Okay, anong mayroon sa taong ito na 2017? Okay, alam niyo ba sa Jewish calendar, ang taon na 2017 sa kanila ay 5,776. Meron na ba kayong nakita? Sa atin, wala kang makikita 2017. Pero sa kalendar ng Jewish people, may makikita ka na number. At may significance ng number. Ano ang significance ng number 5? Laksan nyo. Sinusulat yan minsan na ganito, di ba? Tama? Pag kasi hindi na-prepare, pinaikling, ang 2017 ay 17. Pagka pinaikling yun, napansin ba kayo sa konsena? May napansin ba kayo? It's a triple completion. Alam niyo ba kung anong ibig sabihin niyan para sa akin? At una, kasi yung 5 na riyan, pagka inalis mo 5, 777, ibig sabihin at unang 7, the grace age is over. Yan ang unang 7. Pangalawang 7, ang 70 weeks, ay mapapasimula na. Pangatlong 7, the times of Gentiles dispensation na ating pinag-usapan sa Luke 24 about sa Rampan. So, ibig sabihin, nandito na tayo sa climax. It's very significant na mga number. Ang 5 ay, ibig sabihin, grace. Ang 7 ay completion. Hello? Pero pag ibig sabihin ng mga numbers dito sa ating panahon, hindi natin ito makikita sa ating kalendaryo, sa ating taon, pero sa Hebrew, kalendaryo. It's very significant. Alam niyo ba, ginawa ko ang pag-aaral ng bahagya. Para mag-appear ulit itong 7-7,
kinakailangan mong i-minus rito yung 1,000 years. Kapag in-minus mo 1,000 years, papatak yan ng 477. Tama? Kapag i-minus mo ang 1,000 years sa 2017, ang makikita mong taon ay 10th century, 1017. Kapag dinagdagan natin ang 577 ng 1,000 years, anong total nun? 677. Tama? Kapag dinagdagan rin natin to ng 1,000 ng 2017, ay magiging 317. Ibig sabihin, bihirang mag-appear ang number nito na 77. It takes 1,000 years. Paatras at paabalik. Mamamahal ba kaya sa number nito? Bihirang mag-appear ang 37. I hope naintindihan mo ba ito? It's very best. Sabi ko nga sa inyo, habang tinitingnan ko ito, nanginilawin ko ito. Okay, huwag niyo kakalimutan, sa atin ay 2017, sa Hebrew, sa 2 years ay 577. Tingnan ko ang note, bakit meron akong na-overload. So, mayroon akong gustong balikan kanina. Okay, dito. Mayroon akong gustong ipakita sa inyo. Alam na natin kaganina kung anong mga naganap sa taon 2017, 2047, 2067, tama nangyayari. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo mga kapatid. If you will read Ezekiel chapter 36 hanggang 39, gusto kong ipakita sa inyo ang sequence of events ng prophecy. Ang Ezekiel chapter 36, meron lang ako ipapakita sa inyo sa hapon ito. Para sa akin, okay, balik mo lang raw ito. Buksan ninyo yung mga Bible para hindi tayo mawala rito sa ating PowerPoint. Gamitin ninyo yung mga Bible. Minsan yung pa, hindi na nagamit yung Bible dito na lang natin. So, buksan ninyo yung mga Bible, Ezekiel chapter 36, verse 1. Ito yung whole chapter, pero gusto ko lang ipakita sa inyo na ang panahon na saklaw, para sa akin, ang panahon na saklaw ng Ezekiel chapter 36 ay mula 1917 hanggang 1947. Alam niyo ba na ang nilalaman ang pinakasentro ng Ezekiel chapter 36, makikita natin sa verse 4. Ganito, babasahin ko at inyong pakinggan. Therefore, ye mountains of Israel, hear the word of the Lord God. Thus saith the Lord God to the mountains, and to the hills, to the rivers, to the valleys, to the desolate ways, and to the cities that are forsaken, which became a prey and the derision and the residue of the heathen that are round about. Kung inyo makikita ang pinakasentro ng prophecy sa Ezekiel 36 about the mountains, the hills, the rivers, the valleys, desolate ways, the cities that are forsaken. Meaning, ang taong ito, ang panahon ng 1917 to 1947, it's about the homeland for the Jewish people. Are you getting the point? Nasusundan ninyo ako. Patungkol sa homeland. Okay. Ang Ezekiel chapter 37, ang cover niya na panahon ay dito sa 47 o 48 hanggang 2017. Kung inyong titingnan ang prophecy about the dry bones, ang united ng two kingdoms, they will no longer be two kingdoms, but one kingdom, one nation, at mayroon na lamang silang isang hari. Exactly 1948, Israel declared as an independent state formation.
Until now. At alam niyo ba na it's very amazing, puntahan ninyo ang last two verses ng chapter 37 ng Ezekiel. Mamamangha kayo, ito yung bagay na hindi pa natin nakikita ngayon kahit sa balita. Tingnan ninyo ang last two verses. My tabernacle also shall be with them, yea, I will be their God, and they shall be my people, and the heathen shall know that I am the Lord who sanctifies Israel, when my sanctuary shall be in the midst of them forevermore. Are you getting the point? Ano ang posibilidad na maaaring mangyari? It's about the temple. Tama? Ito'y nasa loob ng chapter 37. Huwag na nating pag-usapan yung 38, 39, dahilan yun ay digmaan ng Gog and Magog. So, verbally, para sa akin, ang Gog and Magog, hindi magaganap bago ang temple ay nagbalik. Ibabalik mo ng temple bago ang Gog and Magog. Ang sequence of Ezekiel ay very interesting. I hope, itang panahon tayo nagbabasa ng kasulatan, ang Espiritu ng Diyos ay papahayag sa atin ng mga events sa ating kasalukuyang panahon. So, gusto ko lamang bigyan ng pansin ng mga bagay na yun para hindi makalampas sa ating kamarayan. Okay, brother, sister, it's mind-blowing yung mga bagay na inyong naririnig ngayon na ating nakikita. Sino sa inyong nag-isip na maririnig natin ang pag-usapan ngayon? Sino sa inyong nag-isip na makikita natin mga bagay nito ngayon sa atin? Kahit po ako, hindi nangarap ko dito nag-isip ng ganito last Sunday at kahit ng last Wednesday evening. Ang mga bagay na natin pinag-usapan ngayon ay nagpasimula lamang last Wednesday evening, Thursday, Friday, Saturday. Anak ko na. This works. Okay, let's go. Pagkasalan natin yun, kapag-usapan na natin, punta tayo dito. Inyong makikita, sign in heaven, ang nakalagay riyan ay November 22, 16, 22, it's not 22, dapat ito ay 20. So hindi na-check na natin. No, from November 20, 2016 to September 23, 2017. Yan yung cover ng sign in heaven na ating pag-usapan. Nabasa na natin ang text ng ang Revelation chapter 12, verse 1 to 6. Right. Okay. Bago tayo pumunta sa video clips, dahil manonood na tayo ngayon, dahil hindi natin maintindihan ang lubusan ng kapanahonan kailan. Matagal na tayong nag-aaral ng 7 weeks of Daniel, pero hindi natin mapinpoint kailan pwedeng ang posibilidad na magpapasimula ang last week of Daniel. Tama? So, yan ay isang katanungan para sa marami sa atin. Subalit, bago ang video clips ay meron akong pakabasa na ilang mga talaga sapagkat manonood tayo ng astronomy, study of stars and its constellation. Ang kaibahan ng astrology versus astronomy, ang astrology ay ginamit more on satanic na mga devices. That's astrology. Binabasa nila ang mga bituin at parang mayroong kinalaman sa inyong katangian, sa inyong mga buhay, anong mangyayari. That is of the evil. Ayaw ng Diyos noon. Pero astronomy ay makikita natin sa Bible, sa biblical astronomy. That's the reason kanina binanggit natin ang star in the tribe of Judah. Star of Jacob. At kung ating babasahin, paki-flash lang, Job 38, at magpapasimula tayo sa verse 31. Itiknong ninyo sapagkat may portion dito na very significant bago tayo manood ng video clip. Okay? Dito kausap ng Diyos si Job, at sabi ng Diyos kay Job, canst thou bind the sweet influences of Pleiades, or loose the bands of Orion? Next verse. Canst thou bring forth Masarot in this season? Ang Masarot, ito ay Hebrew word para sa zodiac sign
the 12 zodiac sign, Masaro. That's the reason. Canst thou bring forth Masaro in this season? So, mayroong 12 months in a year at mayroong 12 zodiac signs. Alright? Are you getting the point? Huwag ko kayo mag-aral ng astrology, it's astronomy. Like, take it ba? Or canst thou guide Arcturus with his sons? Itong Arcturus, kung dahil nagkakamali, ay patungkol doon sa ibang version ay parang there. Now, last verse. Knowest thou the ordinances of heaven? Kasi ninyo, tinatanong ng Diyos mo, nalalaman mo ba ang mga alituntunin ng langit? No, God set everything in order. Ang movement ng mga stars ay nakadesign. Walang kilos na mga bituin na walang ibig sabihin. God's Word is eternal in the heavens. Sabi ng ating kapatid Barbanham, ang layunin ng Diyos, ang kalooban ng Diyos o ng sinulat sa First Bible are the stars. Okay, tingnan natin. Knowest thou the ordinances of heaven? Canst thou seek the dominion thereof in the earth? Ano na sabi niyan? Maitatatag mo ba ang kapangyarihan niyaon sa lupa? Ibig sabihin, kaya mo ba na papangyarihin na yung kaayusan ng mga bituin mangyari din sa lupa? Kaya ba yan ng tao? Mayroon bang invention ng tao ng mga technology na pagagalawin ang mga formation, ang constellation ng mga bituin, at the same time, may magaganap sa lupa? Ang tao ay walang ganong kakayanan. Who designed it? God, the Creator. Alam natin na kahit ang buwan, ang pagbabago ng buwan ay may kinalaman sa high tide. Tama? It's an or paradox. Ang hirap ipaliwanag anong kaugnayan ng buwan sa dagat. At bakit pagka bumabangon ng buwan, kabilugan ng buwan, lumalaki ang dagat, ang tubig sa karagatan. Pagka lumulubog ang buwan, humihibas ang tubig sa karagatan. Anong mayroon? Who designed it? Yan yung kaya tinatanong ng Diyos ko. Kaya mo ba na ang constellation ng magbituin papangyarihan sa lupa, itugma ang kaganapan? Sa madaling salita, may mga constellation sa langit na nagaganap sa langit at the same time ay mayroong nangyayari sa lupa. You know, ang kapanganakan ng ating kapatid Barbanham ay nalalaman ko ng mga medium. Dahil nakikita nila sa aura ng ating kapatid ang star na nag-appear sa langit ng constellation. I think 2 or 3 times, hindi man kinakausap ni Barbanham ang mga medium, ang mga astrologers, stargazers, pero nakikita nila may bituin sumusunod kay Barbanham. Kasi nasabi na siya, ipinamanakan na yuwi, mayroong gift dito sa lupa. Paano nila nalaman? Hindi sila mga Bible reader. Pero paano nila nalaman? Through the stars. At alam nyo, ang kagandahan ko sa mga bituin, hindi nagsisinunod. At kung kailan nagaganap yung constellation sa langit, at the same time, nangyayari sa lupa. Interesting ka? Ngayon, ang tanong, kailan magaganap ang Revelation chapter 12, verse 1 to 6? Of course, we know, ang Revelation chapter 12 ay may kinalaman sa huling isang linggo ng 70th week of the year. That's the reason kanina tinignan natin ang number na 77, 777 is very significant. Pero po ibig sabihin. Okay, let's panoorin natin yung link.
ipalaala sa inyo, ang ating makikita na constellation ng Virgo zodiac sign ay nagpasimula last year ng November 20th at magtatapos ng September 23, 2017. Kaya habang inaayos siya grabe, mga instrument. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na ang ating mapapanood na constellation ngayon ay very rare. Sapagkat sa loob ng 7,000 years mula sa creation of man hanggang millennium, sa loob ng 7,000 years, minsan lang ito makikita sa langit. Minsan lang makikita ang ganitong constellation. Mayroong similar na constellation na ang pagitan ay 5,931 or 52 years. Pero mayroong kaibahan ng konti. Hindi talaga exactly the same. Dahilan magkaibang tinutukoy na nangyayari at karanasan. So, huwag niyong kakalimutan for 7,000. Lahat ng mayroong knowledge sa astronomy, ginamit nila yung stellarium planetarium software. Lahat ng may knowledge sa astronomy mula sa taong 2011 nang ito'y ma-discover is Photoshop ay kanilang pinuntahan ang stellarium software. Lahat ng may knowledge rito at sila ay walang masabi. Ang bagay dito ay hindi ito. Lahat ay nasasabi it's unique. Kakaibang bagay. Isang tuklas na hindi magkaraniwan. Walang katulad. That's the reason ang Revelation chapter 12 verse 1 ay nagsasabing there's appeared a great wonder in heaven. At sa taong ito, mula November 20 hanggang September 23, mula last year to November 20, 2016 at hanggang September 23, 2017, ito ay dakilang tanda na mayroon ang kalangitan. Exactly na masasabi natin ngayon, magbabasa tayo ng Book of Revelation, hindi sa Bible, kundi sa langit. Okay? We are on the Temple Mount in Jerusalem. It is 3 in the morning on September 23rd, 2017. The first constellation in the great sign is rising above the horizon. This is Leo, the constellation of the royal lion. When the dawn breaks, we'll see that Leo is worn as a crown of royalty by the Virgin Princess. The lion forms the appropriate crown for her because she is of the house of David, the lion of the tribe of Judah. Significantly, this is the highest royal lineage of all the nations. This means the Virgin is also born of the lineage of the high scepter of the seed of Adam. In her belly is the second Adam, the Savior of the world. On this fateful day, the Virgin is clothed in the sun, and the moon is at her feet. Sunlight floods the sky, and since the Virgin is clothed in the sun, we cannot see her, so we turn off her artwork. But the prophecy clearly states that the great sign is to appear in the heaven. High noon approaches. Then, on this special day, the sun turns as black as sackcloth, and the stars quickly fill the sky. Just like on the day of the crucifixion, it will remain dark for an incredible 3 hours. We stop the motion and zoom in. We fill the screen with our 2 constellations. To better see how the constellations are formed, we generate blue lines between their stars. Then we turn off the constellation artwork, leaving us with the lines of each constellation. We first turn our attention to the constellation of Leo. In Leo, the alpha or brightest star is Regulus, the regal king star. 8 additional bright stars are used to form the constellation. But this leaves us 3 stars short of the 12 stars prophesied to crown the Virgin. On this special day, 3 wandering stars are in rare formation within the boundaries of Leo.
They are Venus, Mars, and Mercury. This gives us the prophesied 12 stars to form the crown. Now we move to Virgo. Her left hip is formed by the Alpha star named Spica, which means the seed. Her right hip is formed by the Zeta star named Hes, which means the branch. On this day, the Virgin is to give birth to the king planet between these two stars. Like all the planets, Jupiter, which images the Messiah, was misnamed and misdescribed by the Greeks. The king planet images the rescuing power of our Messiah. Because of this planet's gravitational strength, it takes countless hits or impacts for us from many of the dangerous objects that cross into the inner solar system. Also, the king planet has just spent 9 months in the belly of the Virgin, reinforcing the prophetic imagery of the Scriptures. To illustrate this wonder, we will now run the clock backward for a year. Notice that the king planet stops and turns around twice in retrograde motion while in the belly of the Virgin. In turn, the moon flies by along the ecliptic every month. This action by the moon will give us a means to mark the passing of the months. We stop our backward motion. We now change into forward motion. We pause the motion as Jupiter enters the belly of the Virgin. Now count the times that the moon flies by while Jupiter is in the Virgin's belly. Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and in just under 10 months we arrive back at our fateful day, September 23rd, 2017. Now we will recap the prophetic imagery in the great sign. First, we have Virgo, the Virgin Princess, imaging the Virgin Mary. Second, the Virgin is clothed in the sun, imaging the life-giving Spirit of God. Third, the crescent moon is at her feet, heralding this day as the Jewish Feast of Trumpets. Fourth, on this day, the Virgin also has a special crown of 12 stars, representing the lineage of the high throne of the nation of Israel. Fifth, the Virgin gives birth to the crown prince, the Messiah. Sixth, the crown prince has just spent a long 9 months in her womb, the time of human gestation. Seventh, so we can see this wonder, a special heavenly event causes the sky to fall dark for 3 hours in the middle of the day. The combination of all 7 of these independent actions into a great sign brings to life the exact imagery of the prophecy. However, if this sign were to occur repeatedly in the course of the travels of the planets, then how could we interpret it as a significant event? How often does this configuration occur in the heavens? The answer, it occurs only this one time. At no other time is the Virgin clothed in the sun, with the moon at her feet, while she is wearing a crown of 12 stars at the same time she gives birth. We have found no astronomy program that shows this configuration occurring at any other time throughout history, from the days of Adam, 6,000 years in the past, until the end of the millennial reign, 1,000 years into our future. Yet, this wonder was described in detail in Revelation chapter 12, nearly 2,000 years ago. The astounding fulfillment of this great prophecy is like a clarion blast of God's trumpet, broadcasting to all that the sign is a magnificent herald of end times events. Furthermore, its appearance is to occur on the exact day the Lord intends, a plan He laid out before He created the heavens. This means the great sign is an event that cannot be anything less than a miraculous herald of prophetic events. Furthermore, the imagery does not end with the first 2 verses we just read in Revelation 12. On this day, a famous comet carrying the Rosetta probe is beside the crescent moon. This comet bodes a day of disaster for the moon god of Islam. At noon, the foot of the Virgin is on one side of the moon, the comet is on the other. By the end of the day, the moon will be under the Virgin's feet. This day in 2017 is also unique for other reasons. As mentioned, this is the day of the Feast of Trumpets, one of the 7 appointed feasts of the Lord. The 7 feasts are prophetic of the 7 most significant events in redemptive history. Jesus was crucified on the first spring feast. This is the day of the first fall feast. In turn, this day on this unique year is also on the weekly 7th-day Sabbath. Finally, it is also the day of the fall equinox. Incredibly, all of these date markers in the heavens are occurring on the same day on the Lord's calendar. The day progresses. At 3 in the afternoon, the eclipse will be over. The sun reappears and shines for 3 more hours before it sets in the west.
At this point, the Great Wonder becomes the herald of great terror. Virgo constellation is situated behind the sun, which obscures it from our view. This matches the description of the woman that is clothed with the sun as given in Revelation 12, and linking back to the prophecy given by God in Genesis 3, about the woman who will conceive and experience sorrows, as part of the birthing process. The conception then occurs when Jupiter enters the abdomen of the Virgo constellation, and remains there for a period of 41 weeks, matching the time period for a healthy human pregnancy. Usually, Jupiter's rotation around the Sun would have it move through the womb in a shorter period of time, but for this instance, its position relative to the Earth has an observer viewing a retrograde motion that keeps Jupiter in the womb of Virgo for the required gestation period. After 41 weeks, Jupiter is born from the Virgin. This matches the description in Revelation 12, of the woman travailing in birth, and giving birth to a male child, who will rule the world with a rod of iron. It also links back to the description of the seed, born from the woman, who would bruise the head of the serpent in Genesis 3. The fact that God mentions the seed of the woman in this prophecy, also points to a virgin birth. 2 weeks after Jupiter is born from the Virgin, the Moon is found, right next to the feet of the constellation. There are also 3 planets that are aligned with the star Regulus, otherwise known as the King's Star, found at her head, and adding up to the crown of 12 stars, as mentioned in Revelation 12. The 12 stars are then made up of the 3 planets, Venus, Mars and Mercury, that are added to the 9 stars of the constellation of Leo. The next occurrence of this alignment are only a few months away, at the time when this video was created. The process starts on November 20th, 2016, with the conception of Jupiter, in the womb of Virgo. Birth of the child occurs on September 9th, 2017, and the final alignment, where the woman is clothed with the sun, having the moon at her feet, and a crown of 12 stars on her head, occurs on September 23rd, 2017. For me, this was a truly amazing discovery. Given the complexity of these 2 alignments in the heavens, the fact that there are only 2 instances of these in all of our known history, and how they mark the prophecy and vision spoken of in the book of Daniel with a physical alignment of celestial bodies in the heavens, lead us to the conclusion that they carry immense weight when it comes to significance of prophecy. Marahil yung iba, hindi naiintindihan masyado. Malinaw ba sa inyo yung movement ng mga group? Lahat po na tumitingin sa astronomy ngayon, ginagamit ang Stellarium software. Yan ang mamangha sa discovery nito na sa natuklasan. Wala itong katulad. Walang panahon na yung Jupiter na tinatawag na king planet ay umiikot sa sinapupunan ng Pedro sa zodiac sign sa loob ng 5 buwan. It's very rare ngayon na ito nangyari. At ang entrance ng Jupiter sa moon ng Pedro ay nagsimula ng taong last year, November 20th, at ang completion ng delivery, pati yung central crown sa ulo ng babae, na ang siyang na bituin ng zodiac na Leo ay kulang ng 3 at pinunan yon ng tinatawag na 3 falling stars, na yun ay dilitiba ang Mercury, Mars at ang Venus na nagkaroon ng alignment sa ulina ng babae, kakatihalos ng Leo na zodiac sign ay nabuo ng 12 star sa eksaktong sa 23 ng September sa taong ito na darating, at yan ay natapat sa face of the trumpet ng Judas. Ano po ba ibig sabihin siya? That's the reason. Binabanggit ko sa inyo nung nakaraan na kapag nung matapos ang 70 years captivity, hindi pa yung katapusan ng 70 years captivity sa Babylonia, hindi pa yung katapusan ng programa
para sa Israel, kundi magpapasimula ng isang panibagong panahon ng bilangan ng 7 weeks of the year. Alam natin na nang tanggihan ng Hudyo at mamatay si Kristo sa krus ng Kalbaryo, naputol ang bilangan ng 7 weeks of the year at 69 ay natapos doon. Pero ang ika-7 po, ang 70th week, di natin alam kailan nagsisimula. Tama? Dahil pumasok ang Grace Age Dispensation. Ang 7 iglesia sa kapanahunan. Kung sinong nakakalam, kailan matatapos ang dispensation ng biyaya at papasok na ang 70th year. Mga kapatid, kung Biblia lang ang ating babasahin, di natin mapipinpoint ang eksaktong panahon at naman. Tama? Pero dahil sa mga events na ating nakita kaganina, mga years, last digit ng mga date, mga years na ating tinignan, mga nangyari mula sa 1897, 1917 hanggang 2017, lahat ay nasa last digit ay number 7. So, plus ang constellation ito na nakaganap sa langit ngayon, nasisimula na, ay isang indikasyon para sa atin. Tapos na ang Grace Age period, ang Church Ages, at magsisimula ang 7th week of the year. Nakalipas na mga taon, sino sa inyong nakalaan, in connection sa ating tinatalakay na paksa, na evening time, sa ilang mga bagay na pinag-usapan natin tungkol sa dealing ng Diyos kay Abraham, sino sa inyong nakarecall, abangan ninyo ang last 2 years. Okay? Nakalala kayo? Abangan ninyo ang last 2 years. Mga kapatid, di pa natin alam ang ganitong mga bagay. Wala tayong kamanagay. Wala tayong ka-idea. Pero ang Espiritu ng Panginoon ay nagbibigay sa atin ng pagpapauna. Abangan ninyo ang huling 2 taon ng itinatan. Mamaya, pagkatapos, mayroon akong papakita ng video sa inyo, ikatlong. Lahat ng ginawa namin ay kumuha na kami ng portion na kailangan natin ngayon dahil mahaba ang mga video. Pero mamaya, ang inyong makikita mamaya, hindi lamang ang Revelation chapter 12, verse 1 to 3 about the woman, verse 1 and 2. Kundi mamaya papanoorin natin, kailan magkakaroon ng constellation ng verse 3 patungkol sa red dragon at yung war in the heavens between Michael and Satan. At makikita natin yan mismo sa constellation sa langit. At malalaman natin ang mga panahon na kaganapan nun sa langit. Very interesting. Wala katulad yung panahon. Sabi ko kanina, binabasa natin ang vision ni John, hindi sa Bible, kundi sa langit. At walang ganitong sign sa ating panahon na lahat ng mga nanonood ng sagets sa video clips na ito ay namamagitan. At walang makapagpinay, walang makasalunga. Lahat nagsasabi, it's very rare, kakaiba. At nagpapatuloy ang lahat. Now ngayon, pupunta tayo sa banal na kasulatan. Balik mo sa ating PowerPoint. Ang langit ay nagsalita na. Amen? Ngayon, kayaan natin ang Biblia magsalita. Sapagkat may mga ilang bagay na nakasulat sa banal na kasulatan at makakula mula sa lumang tipan hanggang sa Book of Revelation na ating ikukumpara. Para ating maintindihan ano ang posibiliteng panahon ng rapture at paano ito pinakita sa mga nakasulatan. At ano ang panahon na ating kinabubuhayan.
Are you ready? Buksan ninyo yung mga Biblia, mga kapatid. Kaganina ang ating unang pinanood ng video clips ay sinit nila ang iskinaryong sa September 23, 2017 sa Jerusalem mismo. Ang rarity, bihirang mangyari, ang pagitan ay 5,932 years. Can you imagine, babalik tayo mula sa taon ito, paatras, 5,000, parang yun yung panahon ng nagliligo si Eve. At yung sinabi ng Diyos sa kanya, dahilan sa iyong ginawa, nakinig ka sa serpente, at maghihirap ka, magtaramtan ka, para raminin ko ang iyong paghihilig at maghihirap sa Panginoon. Pero, in a way, hindi parehas ang constellation, ang mga formation ng star ay hindi parehas, hindi eksakto. So, yan ay naganap ng August 5 sa stellarium, sa date ng stellarium, August 5, 3,915 BC. Mula nagpananganak si Kristo, kapag aatras ka, mapunta kay Titan, pagbilang ng pataas, that is 3,915 BC. So, very good ang mga bagay ito. At kung kayo ay mag-stay mamaya at di pa uwi, anyway yung iba niyo, madaling umuwi, pagkatapos ng baptism, ay ipapanood namin sa inyo, ang interesado kayo, ipapanood namin sa inyo ang kumpletong video, paano ang mga constellation naganap sa kapanganakan ni Kristo, anong taon, anong buwan, ano ang mga galaw ng mga itlin, nakagaya ng ating nababasa sa banal na kasulatan. Wala akong lintis. At kung hindi ito naglintis doon sa unang pagparito at kapanganakan ni Kristo, ang ating pinanood kanina ay wala rin lintis. Pwede dito sa okay, ito ay para lamang sa kaalaman ng iba na hindi nakahabol, ang Jupiter, ang king planet, ay nagsisimbol kay Jesus Christ. Pumasok siya sa womb ng Virgo, November 20, 2016, last year. Yan po yung kilos ng bituin ng Jupiter. Ang exit niya, yung kapanganakan niya, ay September 23, 2017. Yung ikot mismo ng Jupiter doon sa sinapupunan ng Virgo, kagaya ng yung narinig kadalina sa video, ay gumilang ng cycle ng buwan, 9 months. At bago ang 10 month ay dumating, September 23, lumabas sa womb ng Virgo ang Jupiter. Kumplito yung pagbubuntis na siyam na buwan sa North America. Kamangha-mangha, diba? At alam niyo ba, sa astronomy, hindi nananatili ng siyam na buwan ang Jupiter sa womb ng Virgo. Ngayon lang sa taong panahon ito. Very significant. Alam niyo ba na noong December 23, last month, habang busy ang mga tao, habang nakapuko sa Christmas, alam niyo ba kung anong ginawa ng Amerika sa impluensya ni Obama? Ipinasa ang UN Council Resolution 2334 na ang pakay nila ay two-state solution. Hatiin muli ang Jerusalem at iba pang parte ng Israel sa dalawang states, Jewish at Palestinian. Kakalungkot. Kahit yung ating mga lawmakers at ang ating mga politician, president, kapag mayroon silang gustong ibito na batas, mayroon silang ipapasa o ayaw ipasa, at kapag ito ay may silang na batas, anong ginagawa nila?
Kung inyong natatandaan, I think, hindi itong December, yung isa pang December, nang ibito ni President Noynoy ang 2,000 na adjustment sa pensyon ng mga senior citizens sa ISIS. Tama? Buwan yun ng December bago mag-Christmas. Ginagawa yan ng mga politician sa panahon ng mga tao ay wala sa focus ng mga bagay na ginagawa. Kapag mayroon silang gagawin hindi maganda, ginagawa nila sa ganitong mga panahon. Now, sino sa inyo ang nakarecall? I think 2010 o 2011, mayroon tayong clippings rito na mayroong suggestion ang General Secretary ng United Nations na si Ban Ki-moon sa kanyang pag-aaral sa lahat ng mga bansa na membro ng United Nations, ang Israel lamang ang naging kabilang sa United Nations na isang bansa na hindi sumusunod sa mga patakaran o sa mga masasabi natin alituntunin ng isang bansa na ginagawa ng United Nations. Tanging ang Israel ang hindi nasasakop sa ganung bagay. That's the reason kung inyong nalaala yung ating binabasa dati noon na statement ni Ban Ki-moon. I think 2010 o 2011, ang sabi niya, kinakailangan sa last decade na ito, ang Israel ay expel sa United Nations. Inyong nalala, sinong nag-aalala mga brothers? Kaya perspective nag-aalala. Hindi ba, Jen, wala pang 10 years, di pa tapos. Ito na ngayon ang resolution. 2234 to state resolution. Alam niyo ba kung anong nangyari? Noon, kadalina tinignan natin, ng taong 1967, yung nahahati na Jerusalem, nakuha ng mga Pedro, liban sa Temple Ground. Anong ginagawa ngayon ng mga Muslim countries ng mga Arabs at ng United Nations? Yung nabuo at nakuha ng Hudyo na Jerusalem gusto muling hatiin. Alam niyo ba kung anong ibig sabihin nito? Last Wednesday, binasa ko sa inyo ang Joel chapter 3. Isang dahilan kung bakit hatulan ng Diyos ang mga bansa because they have divided His land. Mark that. Itong resolution ito ay napakatinding resolution. At ang Amerika ay mayroong malaking kinalaman rito bago pa si Obama ay mag-exit sa kanyang presidency sa buwan ito, January 28. At dahilan sa ginawang ito ng Amerika, mga mahal na kapatid, alam niyo ba kung anong magaganap sa Amerika? Ano ang isang mangyayari sa Amerika sa taong ito na 2017 sa buwan ng August? Mamaya ay hindi malalaman. Yan. Basahin niyo. Great American Eclipse, first time na mangyari sa Amerika, August 21, 2017. Magsisimula sa Pacific Ocean, ang solar eclipse na ito ay papasok ng Oregon, lalampas sa South Carolina, then go to the Atlantic. At alam niyo ba kung anong mangyayari sa mapa ng Amerika? Pagdaan ng eclipse ay parang mahahati ng bansa. Sino sa inyo nakaalala ng Wednesday? Si Sadbo ay mayroong vision way back 2011 habang siya ay nagpapasting sa Mount Sinai. I think, kung di ako nagkakamali, tatlong araw ng kanyang pagpapasting, habang siya ay uminom ng tea, ay nakakita siya ng isang napakalaking anghel sa kanyang harapan na mayroong hawak na tabak. Hindi niya maintindihan ang kanyang nakitang pangitain, pero narinig niya ang anghel na nangusap. Ang bansa na may kinalaman para mahati ang aking lupain, kung ano ang kanyang ginawa, ay gagawin ko rin sa kanya. That is way back 2011 sa vision
Agahingan, walang sinabing pangalan ng bansa. Nagtanong siya sa kanyang isip, ano ang bansang iyon? Maya-maya, sa kaliwang tagiliran ng anghel, nag-appear ang map of United States. At ang anghel na may hawak na tabak ay kanyang itinaga o inampas ang tabak sa mapa ng Amerika at kahati. Could it be na yung nakita ni Sadu at itong Great American Eclipse ay mayroong ibig sabihin? Mga kapatid, lahat ay tumutugma. Alam natin sa ikapitong vision ni Abraham ay ang explosion of over the land of America. Lahat ho ba ito ay tumutugma? Sino sa inyong nakalaala ng mga panahon ng daan, sinabi ko sa inyo, meron kayong mga anak na nag-aaral hindi na makakatapos. At may mga kabataan na narito hindi na makakapagpaskawa, babalik ng Panginoon. Kalaanan ninyo? Ngayon, patuloy tayo. Tiklop ninyo sapagkat mayroon tayo paghahambingin ng mga prophecy. Di ko ito ginawa ng mga panahon na daan. At gagawin ko at papakita ko sa inyo. Although mga prophecy ito ay matagal ko nang binabasa at sinusundan at tinitingnan, pero sa hapon ito ay nag-iisip tayo natin pagtutunan. Markahanin niyo yung Biblia kung kinakailangan. Okay. Revelation chapter 12. And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun, and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. And she being with child, okay, cried, travailing in birth, and faint to be delivered. Ito yung ating pinakasiting ng condition ng babae natin titingnan. Pagtaramdam. Nagbubuntis siya, nasa kagampanan siya para ipanganak at isang batang lalaki. Verse 5, and she brought forth a man child who was to rule all nations with a rod of iron, and her child was pulled up unto God, unto his throne. Maraming mga Bible readers at kahit sa message, iniisip nila, pinaniwalaan nila, ang man-child rito ay si Jesus Christ. Now, gusto kong maintindihan ninyo mga kapatid, na ang book of Revelation ay nasa tatlong division. Tama? Anong sabi ng Diyos kay John sa chapter 1? I think, nasa mga verse 9, 10, 11. Ang iyong nakita na nakaraan, kasalukuyan at darating, isulat mo. So, ang book of Revelation ay nahati sa tatlong hati. Past, present, future. Ang chapter 1 ng book of Revelation ay yun yung past. Ang chapter 2 and 3 ay ang present. Taga natin, ang sulat ay pinadala ng Diyos kay John ay para sa 7 churches sa Asia Minor, local churches, sa Asia Minor, in which may symbolism yun ng 7 iglesia sa kapanahunan. Pero sa panahon ni John, tumutukoy yon sa 7 iglesyang lokal sa Asia Minor. That's the reason. That's the present. Ang chapter 4 ay ang future. Sa chapter 4 ng book of Revelation, pinaakyat si John. And I was in the Spirit. At siya ay umakyat at may pinto ang bukas sa langit. It symbolized the rapture. So mula sa chapter 4 ng book of Revelation, ang mga bagay na susunod na mangyayari ay panay future na. Although na mabuksan ang mga selyo at ilan sa mga naunang selyo ay may history ng mga naunang church ages, pero ang pagbubukas mismo, ang pagre-reveal ng mga selyo ay naganap sa ikapitong iglesia ng kapanahonan sa ating panahon. Nasusundan ninyo mga kapatid. So therefore, lahat ng ito ay future. So therefore, ang Revelation chapter 12 ay future at hindi si Jesus Christ ang tinutukoy. Who is the man-child?
Sino itong man-child na ito? Ano sabi riyan? Who was to rule all nation with a rod of fire. And his child, and their child was put out unto God. Now, alam natin si Jesus ay hindi na put out. Alam niyo ba na ang salitang put up rito at ang put up sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17 ay parihas na salita. Put up. Si Jesus ay nag-ascend. He was ascended after his 40 days. After his resurrection, natili siya ng 40 days kasama ng mga alagad, and afterward, he was ascended up to heaven. Ang salitang ascended at put up ay malaking kaibahan. Ang ascended ay dahan-dahan. Ang put up ay biglaan ng mga isa. Okay, tignan ninyo mga bagay dito. At para maintindihan natin ang ilang mga bagay, puntahan natin ang ilang prophecy. Book of Isaiah 66, verse 7. Pansinin ninyo ang pagkaka-arrange ng prophecy. Before she traveled, she brought forth. Kung tatawagin natin to ay pinless birth. Bago pa yung pagdaramdam, nanganak na sa pinless birth. Pambihira to, no? Mayroon bang ganitong karanasan ng mga sister na mga nanay rito? Nanganak muna bago naghirap. Ay, iba ko sister ko, nakatulog to. Ano, nanganak ka ba muna bago naghirap? O nanganak ka na walang hirap? Walang hirap. Right, walang hirap. Ibang bagay yun. Pero ito ay iba. Ano sabi riyan? Before she traveled, she brought forth. Before her pain came, she was delivered of a man-child. That's referring to Jesus Christ. Okay? Ito yung prophecy patungkol kay Kristo. Lalabas siya mula sa bayan ng Israel. Pero sa panahon na siya ipapanganak sa Bethlehem, sa tribo ng Huda, ang Israel sa panahon yan ay walang kahirap-hirap. Hindi sila daraan sa tribulation. Ready po ito? Walang kapighatian na mararanasan. Isisilang ang Bisaya sa sabsaban sa layo ng Bethlehem, gaya ng Pilipinas. So, kaya natin tinitingnan ang sitting natin ay ang condition ng pagdaramdam at pananana. Tuloy natin, before she traveled, she brought forth, before her pain came, she was delivered of a man-child. Who hath heard such a thing? Who hath seen such a thing? Shall the earth be made to bring forth in one day? Or shall a nation? Okay, mark this word nation. Sapagkat itong nation ito ay ang Israel. Okay? Sa prophetic terminology, parang nagdaramdam ang babae, papanganak isang bansa. Or shall a nation be born at once? For as soon as Zion travailed, habang siya ay nagdaramdam, she brought forth her children. Yun yung normal na birth pains. Lalabas yung bata kapag nandoon na sa paghihirap ang nanay sa panganganak. Normal na delivery. Now, don't be surprised sapagkat ang May 14, 1948 ay hindi yan ang fulfillment ng prophecy ni Salas. Although ang parable ng fig tree ay makikita natin sa panahon yan, pero ang kapanganakan ng isang bansa ay hindi mangyayari liban na matapos muna ang dakilang kapighatian. Tandaan niya. Okay? That's the reason kung kayo magbabasa ng propesya ni Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, ay may mga nakakalitong mga pangungusap na para bagang hirap intindihin kung naganap na sa 1948 ang kapanganakan ng isang bansa, diniklara ng isang bansa. Pero bakit may mga ilang bagay na mahirap intindihin at pangyayaring nararanasan ng Israel na tira hindi tugma? Dapat nating maintindihan ang panahon na itinagda ng Diyos sa kanyang mga hulga, sa kanyang mga salita. Oo, hindi natin maididinay. Ang Israel ay nagkaroon ng kasarinlan noong May 14, 1948. Pero mga kapatid, gusto kong sabihin sa inyo, ang pagiging bansa ng Israel sa panahon
hindi sila dumaan sa dakilang kapikapitan. O maaari nyo sabihin, Pedro, dumaan sila sa Holocaust, sa Europe, sa Germany, sa iba pang mga bansa sa Europe. Pero mga kapatid, ang prophecy ay ipinapakita ang pagdaramdam ng Israel sa kanilang sariling lupain. I repeat the point. Hindi sa ibang bansa. Ang pagdaramdam ng Israel ng bansang ito kapag sila'y nasa sarili nilang lupain at hindi yan mangyayari hanggat hindi dumating ang Great Tribulation. Kaya ititingnan ang mga prophecy. Right. Now, another prophecy na ating titingnan. Micah 4, 9-10. Okay, yung tingnan. Now why dost thou cry out aloud? Is there looking in thee? Is thy counselor perished? For pangs have taken thee as a woman in travail. Be in pain and labor to bring forth, O daughter of Zion, like a woman in travail. For now shalt thou go forth out of the city. Pansinin ninyo, ipinakita rito ni Micah, anong klaseng pagdaramdam yun? Anong pagdaramdam na mararanasan nila? Palalayasin sila, itataboy sa city of Jerusalem. Ibig sabihin, makakaranas ng captivity. Na gusto kong ipakita sa inyo na ang prophecy ito ay may dual application. Una, ay ang captivity ng Israel sa Babylonia, pero kung ating titingnan ang prophecy, hindi ito sa panahon ng Babylonia, kundi sa tribulation na malapit na maranasan ng Israel. Yun yung pagkaramdam ng babae na ipinapakita. O kung inyong babasahin ang Zechariah chapter 14, verse 1, ay inyong makikita kung anong mararanasan ng Israel. Diba? Ang Revelation chapter 12, sa bandang ibaba, sa verse, sa mga sumunod na talata, ano sabi roon? Binigyan ang babae ng dalawang pakpak ng agila para ilibad siya sa ilang, para itago. Yun yung persecution. Yun yung birth pains na mararanasan ng Israel. I hope you're getting the point. Okay? Be in pain and labor to bring forth a O daughter of Zion, like a woman in travail. For now shalt thou go forth out of the city, and thou shalt dwell in the field, dwell in the wilderness, and thou shalt go even to Babylon, there shalt thou be delivered. Doon siya, isisilang o ipapanganak. There the Lord shall redeem thee from the hand of thine enemies. Tingnan ninyo ang mga following verse. Very interesting. Now also, many nations, hindi ito panahon ng Babylonian captivity. Okay? Now also many nations are gathered against thee that say, let her be defiled, and let our eye look upon Zion. But they know not the thoughts of the Lord, neither understand they his counsel, for he shall gather them as the sheaves into the floor. Arise and trace, O daughter of Zion, for I will make thine horn iron, I will make thy hoofs brass, and thou shalt beat in pieces many people, and I will consecrate their gain unto the Lord, and their substance unto the Lord of the whole earth. Ang tinutukoy po ni Micah ay in-time events. Hindi yung 70 years captivity sa Babylon, kundi ang panahon ng tribulation. Okay, tingnan ninyo sapagkat ang sumunod na chapter ng Micah ay kapansin-pansin, napakahalaga ng ating biyang pansin. Now gather thyself in troops of daughters of troops. He hath laid sins against us. They shall smite the judge of Israel with a rod upon the cheek. Kung inyong titingnan ng propeta na ngungusap ng kasalukuyan, future din babalik sa kasalukuyan. Ganon ang paraan ng pangungula. Tingnan ninyo ang verse 2. But thou, Bethlehem Ephratah, though thou be little among the council of Judah, yet out of thee shall he come forth unto me, that is to be ruler in Israel, whose going forth have been from of old, from everlasting. Ito yung kapananakan ni Jesus. Tama? Bethlehem of Judah. Ito yung sinabi ni Isaiah kaganina, bago yung pagdaramdam niya, ipinanganak ang isang anak sa bata. That is Jesus Christ. Tingnan ninyo ang mga prophecy paano gagawin. Pero tingnan nyo ang verse 3. Therefore,
will He, referring to Christ na pinanganak na hari, therefore will He give him up until, hanggang kailan? Until, ano sabi ng Luke 21:24? Until the times of the Gentiles is fulfilled. Therefore will He give them up until the time that she which travaileth. Ito ay great tribulation. Until that she travaileth hath brought forth. Then the remnant of His brethren shall return unto the children of Israel. Great tribulation po, ito po yung pagkaramdam. Verse 4. And he shall stand and feed in the strength of the Lord. Yan ang gagawin ng Panginoon sa Great Tribulation hanggang millennium. In the majesty of the name of the Lord his God. And they shall abide, ang Israel. For now shall be great, he be great unto the ends of the earth. That is Jesus Christ, magiging King of Kings and Lord of Lords. Verse 5. And this man shall be the priest with the Assyrian. Now, mga kapatid, ang Assyrian, tinutukoy rito ay ang Iran. Okay? Ang ating kasalukuyang panahon, ang Iran ay hanggang na sa pagtatapos. And this man shall be the priest when the Assyrian shall come into our land, and when he shall feed on our palaces. Ito yung book and Magog, Brother Danny. And when he shall feed in our palaces, then he shall be raised against him 7 shepherds and 8 principal men. Now, ito yung referring sa Israel. Habang pinabasa ko, ang 7 shepherds sa Israel, may kasamang 8 principal na ibabago ng Diyos sa panahon ng Third World War. Na bagaman outnumber ang Israel sa panahon yan, pero may ibabago ang Diyos na mga instrumento para manalo sila sa ikatulugmaang pagkain. Pero mga kapatid, sa Israel yun. Pero ang 7 shepherds sa Gentiles ay 7 thunders. Okay. Okay, tutuloy natin ang pagbasa ng prophecy. Verse 6. And they shall waste the land of Assyria, ibig sabihin, magkatalo ang Assyria, with a sword, and the land of Nimrod, in the entrance thereof, that shall they deliver us from the Assyrian when he cometh into our land, and when he treadeth within our borders. And the remnant of Jacob shall be in the midst of many people, as the dew from the Lord, as the showers upon the grass, that tarrieth not for man, nor waited for the sons of man. Ito yung kalakasan na mayroon ang mga remnant sa panahon yan, yung mga nalabi sa Jerusalem. Hindi sila mananalig sa tao, hindi sila mag-antay kanino man, kundi ang kanilang kalakasan ay nasa Panginoon. And the remnant of Jacob shall be among the Gentiles in the midst of many people. Sa panahon ng digmaang ikatlo, sa Middle East, ito ang mga Hudyo, ang remnant. In the midst of many people, Gentiles people, as a lion among the best of the forest, as a young lion among the flocks of sheep, who if he could throw, would tread it down and tear it in pieces, and none can deliver. Ang verse nito, verse 7 at 8, ay katulad ng sinabi sa prophecy ni Zechariah chapter 12. Ang pinakamahina sa Jerusalem, sa Judah, ay magiging kagaya kay David. At ang kagaya kay David ay magiging kagaya ng anghel ng Panginoon sa araw na yun. Sa panahon ng digmaan, ikatlong digmaan ko tayo. Thine hand shall be lifted up upon thine adversaries, and all thine enemies shall be cut off. And it shall come to pass in that day, said the Lord, that I will cut off thy horses out of the midst of thee, and I will destroy thy chariots. Dito makikita natin ang Jeremiah chapter 13. Parurusahan ng Diyos at tatapusin niya ang mga bansa, pero hindi niya palalampasin ang Israel sa panahon ng Great Tribulation. Kanyang sasaktan ng Israel para linisin sa kanilang mga kasalanan at pagsalansa. And it shall come to pass in that day, said the Lord, that I will cut off thy horses out of the midst of thee, and I will destroy thy chariots. And I will cut off the cities of thy land, and throw down all thy strongholds. Ito yung epekto ng ikatlong digmaan. And I will cut off
of witchcrafts out of thine hand, and thou shalt have no more soothsayers. Thy graven images also will I cut off, and thy standing images out of the midst of thee. Kasi ngayon may simbahan ng Katoliko at may mga imahe ni Virgin Maria at iba pang mga santo. Sa Jerusalem mismo, sa Israel, lilinisin ng Diyos ang kanyang bayan. Kailan yan? Alam natin ang 6-fold purpose ng 7 weeks of the year. At magtatapos ang 6-fold na yun. Ano ang pinakahuli? Bago ang ika-anim, yung pangalawa sa huli, kanyang lilinisin sila sa lahat ng kanilang kasamaan at papahiran ang kabanan-bananan sa temple. 13. Thy graven images also will I cut off, and thy standing images out of the midst of thee, and thou shalt no more worship the work of thy hands. And I will pluck up thy groves out of the midst of thee, so well destroy thy cities. Will I destroy the cities? Itong 15, tingnan ninyo. And I will execute vengeance in anger and fury upon the heathen, such as they have not heard. Yun yung wrath of God, the day of the Lord. Alam niyo mga kapatid, lahat ng ito ay pinakita na sa mga hula, sa mga kita. Ngunit hindi natin maintindihan ang mga panahon ng kanilang. Okay? Ngayon ang tanong, kailan magpapasimula ang 7 days? Kailan magpapasimula ang huling linggo ni Pedro? Ang 2017 ay katapusan ng ika-10 Jubileo ayon sa prophecy. Makinig kayo ng buti mga kapatid. Huwag kayong matulog. Baka mag-isip kayo sa tribulation. Hindi ako nagbibiro. It's a serious matter. Kung may panahon na ako'y nangilawat sa pag-aaral, ay may panahon na kapasa. It's a serious matter. Wag sana ninyong tratuhin ito na isang information lamang. Take it seriously. And very ready. Bago makulit na. It's not just an information. Nandito tayo sa fulfillment. Even heavens declare it. Even heavens declare it. Kaya isang malaking pagkakamali sa mga mananampalataya kapag trinato nila ito na isang information lamang, isang knowledge na malaman ang mga nangyayari. Makinig kayo mabuti. Hindi kaya ang taong ito na 2017, kaya ang ating kanina nakita ng number 77 ay katapusan ng biyaya. Bago matapos ang taon ito, pagpasok ng 2018, ay magpapasimula ang last week. Ano kaya kapag gano'n? Handa ka na kapag. Susundan yung balitin nila. Count the numbers, the months, January, ang bilis ng panahon. Mag-isip kayo. Nilinilayin ninyo ito. Katantukin ninyo mga kapatid. Walang ganitong panahon. Walang ganitong taon na ang langit at ang Biblia ay mayroong relevance. Nagtutupad. Nangungusap ng parehas na. Alam niyo ba kung ano ang mararanasan ng Israel sa UN Resolution 2334 na simula last month? Ito ay isang panibagong struggle sa bansang Israel. And I do believe ang struggle nito
ay magiging way lamang para makuha nila ang temple of God. Sa isang higmaan o sa isang compromise agreement, alinman sa dalawang ito, higmaan o compromise agreement, gaya ng sinasabi ng Daniel 9:27. Sa araw na ito, January 15 hanggang January 20, 70 nations ay mag-meeting sa Paris, France. At tatalakayin nila ang lahat ng mga bagay na kinakailangang pagtibayin sa resolution ng December 23 bago nila i-implement ang bagay nito. Alam ko hindi natin mararamdaman ko. Wala tayo sa Israel, hindi tayo mga Jewish people. At dahilan hindi tayo napipressure at wala tayong nararamdaman ng mga struggle at mga banta sa seguridad ng ating buhay, huwag kayong maging makampante mga kapatid. Baka maraming Kristiyano ang magulat. Pero sa ating tinatalakay na bagay nito, hindi natin alam at hindi tayo nag-uusap rito ng araw at oras ng pagbalik ng Panginoon. But you can see the season. We know it. Alam nyo, ang dami na pong mga denominational Christians and ministers tinitingnan na po ito. At nakikita na they agree, di ba sa ilan na nagsasabi, nandito na tayo, patapos na ang Great Tribulation, babalik na ang Panginoon at mag-ahari na siya next year o this year. Ang iba naman sabi, rapture this year. Pero ang iba, sabi nila, itong 2017, susundan na lamang ito ng last week of the year. Walang panahon na lang. Kung di kayo maniniwala, it's up to you. Kung mayroon kayong long plan sa inyong mga buhay, it's up to you. Mga kabataan, kung may plano kayong magpamilya, it's up to you. Pero hindi ninyo ako mapipigilan ang aral ng binahayag ng Panginoon. Iligtas ninyo yung mga siguraduhin handa kayo. Mga tatay, mga ama ng tahanan, may mga plano sa inyong sambayanan. It's up to you. Nasa inyong mga kamay ang inyong kaluluwa. Nasa inyong mga kapasyahan ang inyong bukas. Pero hindi ninyong mapapatahimik si Pedro sa tingin mo. That is my personal conviction. Sana wag kong marinig na mayroong ilang mga kapatiran na bayahin to na hindi tama ang sasabihin. It's my personal conviction, hindi ako nakikita. It's my personal conviction. Before the end of this year, 2017, hanggang kalagkian ng taong next year, ay dapat nang makita natin ang seven months. There is nothing. That's my personal conviction. Ihanggat din yun ng masa. Stop playing church. Really? Sabi ko sa inyo, walang ganitong panahon na taon na ang langit at ang kasulatan at ang nagaganap na kapitilan ay nagdadakay. Kahit sa panahon ng ating Panginoon Jesus, na ipanganak siya, walang ganitong. May kinikwento sa akin, Sister Ami, ng panatilig niya patungkol sa rapture ng lahat ay abala. Antayin mo, Sister Ami, malapit ng mangyari. Pero huwag kang papayag ang lahat abala ay kawalan. Kung mayroong panahon ng bawat Kristiyano ngayon, lubos ang paghahanda bago makiyak. Sure. Kaya na, nagugulat ako ng mga bakit yung last quarter ng taon,
Ang ating goal is to be filled. At ang ating theme ng December ay Deeper with God. At kung mayroon mang tamang dahilan ng paglakad ng malaliman sa Diyos, dahilan sa kapahayagan ng panahon na ating kinabubuhayan. Alam niyo ba na si Enoch ay nabuhay 65 years? Ipinanganak si Metusela. At ang pangalan nito sila ay isang kapahayagan ng physical welcome. At dahil sa kapahayagan yun, lumakad si Enoch ng 300 years na kasama ang Diyos. Hindi siya lumakad ng sincero at malapitan sa Diyos na walang kapahayagan. At I pray to God na ang ating pagsang tinatalakay ngayon ay inyong tanunan na isang inspirasyon para lumakad ng maraming sa Panginoon sa iyo. And you will do that. Kapag tinawag niyo sa araw na yun, magsasabi kay Barnabas sa naman. Sinabi mo pinangaral ang pagsangyan kung hindi, hindi ko nagpipilihan ko ang pagsangyan. Balik tayo rito sa pagkahambing ng mga prophecy. Sapagkat meron akong gusto bigay ko ng sinisili. Pakita sa iyo. Ang Isaiah 66 verse 7, referring to Jesus Christ sa kanyang kapanganakan, malinaw dito na hindi pa nagdaramdam ang babae referring to Israel. Kaya hindi pwedeng magbanggaan ng prophecy. Ang Bible ay walang contradiction. So kung ito ang prophecy sa kapanganakan ni Jesus Christ, hindi pa nagdaramdam ang babae lumabas ng anak na lalaki. Therefore, ang man-child sa Revelation chapter 12 verse 2 ay hindi si Jesus. Tama? Nasusundan ninyo? At kung hindi si Jesus, sino ang man-child na yan na inagaw sa langit? At ang man-child na yan ay destined to rule the nation with a rod of iron. Sino yung man-child na yan? Kung hindi si Jesus. Hindi kaya ang ibig sabihin niyan ng man-child ay inilalarawan ang manifestation ng Jesus sa bride. Na si Kristo at ang nobya ay magiging isa sa mga araw nito. Tingnan natin ang isang prophecy kay Kristo sa book of Psalms chapter 2. Psalms chapter 2. Sabi rito sa verse 7, I will declare the decree the Lord hath said unto me, Thou art my son, this day have I begotten thee. 8, Ask of me, and I will give thee the heathen for thine inheritance, and the uttermost part of the earth for thy possession, referring to the millennium. Verse 9, Thou shalt break them with a rod of iron. Paano niya dudurugin? Sa pamagitan ng tungkod na bakal, thou shalt dash them in pieces like a potter's vessels. Potter's vessels. Yan yung gagawin ni Kristo sa milenyo. Puntahan natin ang book of Revelation, chapter 2. At tingnan natin ang reward, isa sa mga reward sa overcomers. Chapter 2, verse 26. Pwede tingnan ninyo ang reward sa mga overcomers sa pride. Verse 26. Ang he that overcometh, hindi si Jesus ang tinutukoy dito. Ang he that overcometh and keepeth my words unto the end, to him
even as I received of my Father. Nakita ninyo na ang kapangyarihan at paghahari ng ating Panginoon, kung anong kanyang gagawin sa milenyum, yun din ang gagawin ng nobya. Yun din ang gagawin ng mga overcomers. Hindi kaya yung man-child rito na tinutukoy ay ang overcomers. Hallelujah! Sa huling mga araw nito. Hindi kaya tinutukoy riyan ay ang bride. Hindi kaya tinutukoy riyan ay kayo at ako, kapatid. So anong ibig sabihin yan? We are at the season of rapture. Amen? Palagay nyo, mayroong pang 10 years from now? Palagay nyo, mayroong pang 5 years from now? Palagay nyo, mayroong pang 3 years from now bago mag-rapture? Ano yung palagay? Mamaya manood kayo sa huling video. Ang langit at ang mabusingin ay hindi nasisimula. Ang tao ay walang kapangyarihan para baguhin ang constellation, ang mga movement ng mga bituin para hindi tumugma sa pangyayari sa lupa. Walang magagawa ang tao yan, isang tulad. So, i-develop ninyo, iba ang prophecy kay Jesus Christ, iba ang prophecy sa Christ sa rapture kung habang ginagawa. At kapag tinukoy ang mga anak ni Israel sa Great Revelation at ipapanganak ang bansa, pakinggan ninyo ang prophecy. Pagkatapos ng fulfillment kay Jesus Christ sa first coming, nagpatuloy ang prophecy na Isaiah. Who hath heard, says a thing, who hath seen, says a thing, shall the earth be made to bring forth in one day, or shall a nation be born at once? For as soon as Zion travailed, she brought forth her children, not one child. Dito ay man-child. Dito ay man-child. Kaya ganyan ako. Napansin niyo ba ang gulang mga kapatid? Ang one-child ay in-apply kay Jesus Christ, in-apply sa rapture na magkaganap na malapit na. Pero pagdating sa kapanganakan ng bansa, sa mga anak ni Israel, after the Great Revelation, children po ang ginagamit sa prophecy at hindi man-child. Ano, ising ba kayo? Inyo bang nakikita ng malinaw ngayon ng mga ulo? As I said, matagal ko ng tinabantayan ng kasi. At hindi ko ito pinakita sa inyo. Noon, at walang kasing linaw ng mga bagay nito. Ang yellow edge. Alam niyo dito. Especially kayo na matagal na sa ministeryo nito. Alam niyo at kasusundan ninyo ang mga kapakita. Kaibigan ko. Ulit. Ang Revelation chapter 12 at ang constellation ngayon sa langit mula noong September 20 last year at matatapos ng November 20 last year at matatapos ng September 22 this year. Lahat ng ito, marami na po nakakaalam. At ang expectation ng maraming Kristiyano ngayon ay magaganap ang rapture na tinatawag. At yun ang something is this. Lahat sila ay kumbinsido. Sinabi ng Panginoon, may ikot. Sinabi ng Panginoon, walang makakaalam ng araw at ng oras. Patay ka, padala siya ng mensahero sa ating panahon. At nang buksan ng mga silyo at ang ikapitong silyo, ay sinabi ng ating kapatid, the reason na hindi pinasulat ng Diyos ang sinalita ng pitong pulo, sapagkat hindi pa ngayon ang panahon. Bakit? Sa message na the trumpet 1964 ay kanyang sinabi, nang buksan ang ikapitong silyo, bakit may tahimikan sa langit? Ano ang kapahayagan na mayroon dyan ay pinahayag sa atin? Ito ang araw at ang oras ng pagbalik. Sa ikapitong silyo ay mayroong sinabi, may pitong kulog, may tinig ng pitong kulog na maghahayag ng dakilang kapahayagan sa araw na yun. At ano ang dakilang kapahayagan sa araw na yun? Patungkol sa araw at oras. Mga kapatid, itong bagay na ito na ating pinag-usapan ay hindi lingid sa kalaman ng marami. Ang hindi lamang nila alam ay mayroong inihanda ang Diyos na pitong kulog.
That's the reason I'm fully convinced before the end of this year at pasimula ng half ng taon next year, 2018, ang 7th years na magkakamanifest na kita natin. And very soon, ang the prophets, the moment na ang temple crown at di pa may kayo ang templo sa Jerusalem, ang posibilidad na makuha nila ito in this year, next year. At kung paano mayroong dalawang propita nang lumabas at ginalik ang Juda sa Jerusalem sa decree ni Cyrus na roon si Zechariah at si Haggai na propita na in-encourage ang mga bumalik mula sa pagkabihag. Gayon din ang Revelation 11 ay mayroon yung dalawang propita sa panahon, sa pasimula ng paghahandog at paghahain. Kaya ibabalik kapag na kayo ang tingko sa Jerusalem sa malapit na bukas. Ngayon mga kapatid, nasa inyo ang kapasya. Mali ba ang bagay na ating italaga ang ating mga buhay ng higit kaysa sa mga araw ng daan sa paglilingkod sa Panginoon? Hindi ba tama na ialay ang lahat ngayon sa panahong ito bago makulian na? Pero hindi ko sinasabi, iwanan ninyong trabaho, huwag na kayo magtrabaho, hindi ko sinasabi. Pero mayroon tayong mensahe sa mga araw ito. Tuming para sa atin. Kanina habang ako nasa prayer, ito ang isang bagay na inilagay ng Diyos. Ang ating panahon na ating kinabubuhayan ay napaka-ikli at napaka-seryoso na kung ating ilalarawan sa banal na kasulatan sa hapong ito ay katulad ng panahon na ang dalawang anghel ay nasa loob ng bahay ni Lot. At sabi niya kay Lot, Lot, puntahan mo ang iyong mga manugang, ang iyong mga anak. Balaan mo sila na itakas ang kanilang mabuhay sapagkat hindi namin maaaring saktan ng bayan hanggang hindi ka ilalabas. Ano yun? That's the urgent message. Hindi ito panahon para itikong ninyo ang inyong magpig. Kung kayo ay nagsatrabaho, nasa opisina, eskwelahan, mga estudyante, driver kayo, nasa kumpanya, at ano pa man, it's about time if you really believe this truth. If you are convinced that this is true, it's about time to speak. Ito ang tamang panahon para salikain, mag-usap kayo sa inyong mga mahal sa buhay, kamag-anak, kapatid, kaibigan, kapitbahay, para inyong sabihin na walang takot. Malapit nang bumalik ang Panginoon, magsisila sila. Ihanda ang mabuhay. Iwanan ang kasalanan. It's about time. Pero kung hindi mo ito magagawa sa iyong sarili, paano ka makakasigaw sa iyong kapatid? Ang artilyo, walang makakagawa nito, liban na yung mga kumbinsiba. Walang makakagawa nito, liban na yung naniniwala na ito. Walang makakagawa nito. Mga Kristiyano ngayon ay mananatili kung ano sila, tahimik, walang ginagawa, simba't uwi ang kalang ginagawa, abala sa mga pangangailangan sa buhay, may mga plano, mananatili silang gano'n. Pero ang mga hirang ay gagawa ng kalooban ng Panginoon sa mga kapatid. It's an urgent message. I don't care kung pagtawanan kayo kagaya ng pagtatawa ng mga manugang ni Lot kay Lot. I don't care kung pagtawanan kayo ng inyong mga kapatid, ng inyong mga magulang, gaya ng pagtatawa ng mga anak ni Lot sa kanya. They don't believe it. Alam niyo ba kung bakit hindi sila naniwala? Hindi naman ito nakita ang anghel eh. Ang anghel na tulad sa bahay, sa loob ng bahay ni Lord. I don't believe. Kung ang sanglibutan, ang ating mamahal sa buhay kaibigan, di maniniwala. Pero praise God, ang mensaheng pinadala sa Biblia sa iyo. Hindi ko alam kung nalulungkot ka. Hindi ko alam kung nalulungkot ka, diba?
nangangamba. Kanyo, ibang bagay yung ating marinig doon, ang pangangaral na malapit nang bumalik ang Panginoon. At ibang bagay kapag ating narinig ngayon na. You will be called surprise. Gusto niyo ba makita yung last video? Anong mangyayari pagkatapos ng September 23? Ano ang magiging movement ng mga planets? Ano ang sinasabi ng Revelation chapter 12, verse 6 pababa, na digmaan sa langit? Makikita ba ito sa mga? Anong taon, anong buwan ang posibilidad makikita ito sa langit at pwedeng mangalap sa lupa? Sabihan natin ang lahat ito. About. In Revelation 12, verses 1 to 4, the Bible again speaks of signs, but this time indicating something very different. They warn us of the time that Jesus spoke of, when he said, "Then there will be great tribulation, such as has not been from the beginning of the world until now, and never will be." So after all you've seen so far, we hope you're beginning to appreciate that when God says he will put signs in the heavens to tell us something, he does. Both Jewish and Gentile believers will suffer greatly in this final period of human history, which we know from the scriptures to be 3.5 years, the Great Tribulation. So now we want to show you what we found. By now, you'll be familiar with the woman in the heavens, Betula, which played a part in the signs depicting Jesus' birth. Revelation 12 also speaks of a woman clothed in the sun and with the moon under her feet. If you think back to what we showed you in 3 BC, you might already be thinking this sounds a bit familiar. But in case you haven't made the connection, we'll show you. This is what you saw earlier from 3 BC. Betula is clothed with the sun, as you can see, with the moon under her feet. Revelation says, "And a great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars." Although the sign in 3 BC depicted a woman giving birth, there was no crown of 12 stars above her head. The sign in Revelation 12 occurs just before the time when Satan is cast down to the earth. He then makes war with the saints for 3.5 years, a time known as the Great Tribulation. However, by using Stellarium to fast forward in time, we discovered something really interesting. You can see the woman clothed with the sun and the moon under her feet. But this time, there is something fascinating going on above her head. A crown is a symbol of royalty. The constellation of Ari, which is above the woman's head, represents the royal tribe of Judah and is made of 9 stars, which you can see are all connected by the faint blue lines on the screen. What's interesting on this particular date, however, is that 3 wandering stars have now joined them and line up above her head, making a crown of 12 stars. The date this appears is the 23rd of September 2017, the Feast of Trumpets. But what about the rest of Revelation 12? Well, it goes on to say, "And another sign appeared in heaven. Behold, a great red dragon, with 7 heads and 10 horns, and on his heads 7 diadems. His tail swept down 1/3 of the stars of heaven and cast them to the earth. And the dragon stood before the woman who was about to give birth, so that when she bore her child he might devour it." Later,
in chapter 12, we are told that who this great dragon is. He's the ancient serpent of old, Satan. There are several constellations representing serpents or dragons, but 3 of them in particular appear to form one great serpent, winding its way around the other constellations in the sky. As the serpent winds around the sky, it weaves around 10 constellations. Could these represent the 10 horns? Finally, the tail of the serpent is a constellation called Hydra, a very large constellation with a transit time of 8 hours. Because of the Earth's rotation, the stars appear to move across the sky, rising in the east and setting in the west. It takes 24 hours for them to complete a cycle, and so 1/3 of a cycle, 8 hours, actually equates to covering 1/3 of the sky. The tail of the serpent sweeps out 1/3 of the sky. In this picture, if you look carefully, you can see its head is near the feet of the woman, waiting to devour what she gives birth to. You can also see, just above it, the constellation of Hercules. This constellation depicts the head of the Hydra, a 7-headed serpent. At the head of the serpent is a constellation, Corona Borealis, which is a crown, consisting of 7 stars. If all this wasn't enough, see what else we've discovered in the following animation that runs from the 23rd of September 2017 through to early 2018. For this next video, we want you to watch Mercury, and to help you we've put red markers on it as we did before with Venus. So let's watch what happens as Mercury moves across the sky towards Saturn. As it approaches Saturn, it begins to slow down and goes into retrograde. Saturn then moves away towards the constellation of Sagittarius, which is, as we mentioned before, associated with the Antichrist. However, Mercury comes back for a second strike and passes Saturn on the 13th of January in 2018. It then continues to move away, leaving Saturn behind, still in the constellation of Sagittarius. And what is notable about this is that Saturn, representing Satan, remains in the constellation of Sagittarius, who is associated with the Antichrist, for 3 years. Nakita ninyo kung anong magaganap ng movement ng mga Pinoy. Right after ng September 23, 2017, hanggang sa earlier part ng 2018. Nakita ninyo kung anong magaganap na mayroong banggaan, halos mayroong pagsapat po ng between Mercury at Saturn. Ang Saturn ay pinaniwala si Satan. Ang exact book of Revelation chapter 12, verse 6 ay nagsasabing, there's war. So ano ang significance nito? Ito sa ibabaw ng lupa. Anong nangyari doon sa between Mercury? Pinaniwala ang Mercury, yun yung fighting angel sa Michael Angel, Angel Michael. At pagkatapos ng unang pagka-crossing ng path ay hindi completion, muling lumayo. Anyway, meron pang isang stars na tumama doon sa Saturn. Nag-cross ng kanyang path, ibig sabihin mayroong coalition, pero hindi lang talaga kumbaga, pero parang pinapakita ang digmaan. Pero ang Saturn na planeta ay hindi nawala sa kanyang posisyon sa loob ng 3 taon na natin. Indicating
ng kapangyarihan ng kaaway sa lupa for the last 2 years. So, brothers and sisters, praise the Lord. Ulitin ko, ang mga bagay nito na binabahagi sa inyo, kahit nung nakaranikin ko, hindi ko rin ito alam. Pero within 3 days, bago nag-count meeting after ng ay nililid ako ng Diyos na mag-concentrate ng panahon. Hindi ko alam ko. Wala ng panahon. Nakaraan mo na araw, habang ginagawa ko yung leading ng Diyos, lahat ng ito ay alam niyo ba na hindi mahumusap ang panahon sa atin kapag tayo ipanan? Kapag wala tayo sa focus na. Ang tinig ng Panginoon ay marahan at maraming mga tinig na umaagaw na mas malalaki sa ating kapaligiran. Pero dalangin ko sa hawong ito na mga salita ito ng Diyos magsilbi sa ating mga puso. Hello mga kapatid, huwag kayo matulanan. Alam nyo yung sisters. Makaseryoso ko ito. Kung hindi kayo magmamadali mamaya pagkatapos ng baptism, ipapakita namin ang kabukuhan ng isang video. At meron pang isang video na lahat ng mga signs sa langit na ating makikita sa Book of Revelation chapter 2. 7 dragons in 4, the beast, the false prophet, the Antichrist, the bride, at iba pa, lahat ng yan ay nasa constellation. Pero ang video ay tatadaan na kalahati ng kasunod. Pero itong huling ating napanood ay pinakita lamang sa inyo, pinakita ko sa inyo, yung huling part lamang, na may kinalaman pagkatapos ng sign in heaven, Revelation 12:1-6, tungkol sa babaeng nagkaroon. Ang eksaktong seating ng mga bituin sa langit na siya ay nakukoronahan ng itong 12 bituin at nasa katampanan ng Panginoon. Ang one ay November 23, 2017. Ilan kayo ito? Pero ang sumunod na ating nakita ay ang patuloy na paggalaw ng mga bituin. Meaning, ang mga susunod na mga mangyayari na nakatala sa Revelation chapter 12, verse 7. Ang verse 3 nagsasabing, another wonder. Ibig sabihin, dito magkasabay ng ulit magkakasabay. Alam kong mahirap kumbinsihin ng mga tao. Mahirap maniwala. Sometimes, kinakailangang i-vindicate ang mga bagay nito. Patunayan. At kung minsan ang mga tao ay hindi naniniwala hanggat hindi nila nakikita ng mukha. Pero maaaring hindi ang lahat. Wala nang panahon. Pagdating ng panahon. So, kung gusto ninyo, kung kayo may panahon, para ma-convince kayo, kung dapat nagkakamali ka kanina sa pasimula, ay pinakita information ng mga bituin ng constellation na ipanganak si Kristo at ang Revelation 12. Nandoon ang mga king planet at ang king star at ang mga bituin na tinatawag na moon star, ang Mercury, Mars, and Venus. Pero ang kanilang constellation ay magkakaiba.
wala pong parehas na constellation sa magkaibang panahon at walang parehas na constellation na bituin sa magkaibang kaganapan. Now, kung hindi kayo maniwala sa akin, kung mayroon kayong mga kaibigan na may alam sa astronomy at may access sa software nito ng planetarium, stellarium, magtanong kayo, mag-usisa kayo, sapagkat ang tao ay hindi basta daliwan. Magtanong kayo, magkasama kayo kung kinakailangan. At inyong ipaalam sapagkat ang software nito, pwede kang mabuhay na doon sa iba't ibang taon at panahon at makikita mo ang actual na formation mo. Tanungin mo sila kung may kakailas. Yan ang sinasabi ko sa inyo, sa YouTube, ang dami na po magsunulo. At lahat sila ay nagsabi sa loob ng 7,000 taon, minsan lang ito nakita sa mga. Alam nyo, matagal ko nang iniisip ito. Maraming nagantay sa pagbabalik ng Panginoon. Maraming naniniwala na malapit ang panahon. Pero maraming natutunan kapag dumating ang panahon. Huwag ninyong kalimutan, ang taong ito ay nagpasimula tayo ng paksa when the time comes. Ikaw tamang panahon para lumakad tayo sa pag-ibig, sa kabanalan, sa kapakumbaba. Siguraduhin natin walang nakataling naman sa mga bagay na sa mga. So I said kaganina, kung ating ilalarawan to habang ko'y nasa prayer room kaganina para ipakita ang seriousness ng ating panahon, ang closeness sa pagbabalik ng Panginoon. Para pagkang tayo sila, ang dalawang anghel ay nasa bahay. At bibilang na lang ng oras. Doon, puntahan mo ang iyong mga anak, ang iyong mga manugat. Sabihan mo sila na lumabas sila sa bayan ito. Sapagkat bubutawin ang mga. Gabi na roon ang dalawang anghel. Pinabukasan ng madaling araw. Sino? At ang kanyang mga anak, asawa, hindi lang ng anghel. Alam mo ba kung bakit? Ayaw pang lumabas. Nag-feel ko na parang ayaw mo pang mag-capture. Nadarama ko na marami pang hindi handa. Nakikinig-kinig ako na marami pa na parang nagsasabi ko muna. Hindi pa kami kinasal. Hindi pa natayo ang bahay. Hindi pa ako nakabili ng bagong sasakyan. Mayroon pa akong pangarap na gusto kong gasalakan. Kaya niyo ho bang talikuran ng lahat ng Diyos? Kaya niyo ito. At ihanda ang ating mga sila. Sa pagkakas. Ganun kaseryoso ang panahon natin pinagpapalala. Hindi ko ho kayong tinatawag. Minsan lang ako mag-aral ng ganito sa lupa. Minsan lang ako magbigay ng pagbanat na katulad. Alam niyo yun. Subalit ang lahat ng mga bagay nito ay nasa mga. Gamitin natin ang tama na nalalagay ang tama. Kaya lahat ng mananampalataya ngayon na naniniwala sa kaiklian ng panahon, lumabas na ng bahay, magpatotoo. Mag-akay ng kaluluwa sa panan ni Kristo. Ipang-aral ang panahon ay napakaikli. Alam kong maraming hindi. Alam kong maraming magtatawa. Maraming kukutya. Pero napakainam sa araw na yun. Makakatayo tayo ng kanyang araw. May magkakapala. Mga
Hindi ito panahon at mga araw ng pagkahiya at pagkakahiya. Nakarwagan at takot. Ito ang panahon ng kalakasan ng loob at kagalakan sa bibig sa mga tao. At ito natin. At ating tiyakin at ating mga inawanin. Ang constellation mismo ay nagpapakita ng banggaan ng Saturn ng Mercury, isa pang hinta. At alam niyo ba kung anong pinapakita ng Revelation chapter 12, verse 7, verse 1 and 2. Ito na bituin. Pero ang pinakita ng Diyos kay Mon, si Satanas, kanyang mga anghel, at si King. Huwag ninyong kakalimutan ng mga kapatid, na isa sa bagay na binanggit ni Paul sa 1 Thessalonians chapter 4, verse 16 and 17. The Lord Himself shall descend with the voice, with a shout, and with the voice of the archangel. Of course, sinasabi natin ang archangel ay nag-manifest for the fivefold ministry. Pero mga kapatid, during the rapture, ang role ng archangel ay hindi natin pwede isipin. Habang tinitingnan ko yung constellation, ang unang pag-cruise ng path ng Mercury at ni Saturn, meaning Satan and the archangel, ay naglayo sila. Pero bumalik ulit. Iniwan ang Saturn. At muli, mayroon pang isang pag-cruise ng path. Pagkatapos tuloy-tuloy ng iniwan ng Mercury ang Saturn, at ang Saturn ay nanatili sa kalimutan. Well, who knows? Sino sa atin na makakapagsabi? This year, 2018, bago pa, ang pagpapasimula o unang simula ng 2019, something is going on. Alam mo ba kung bakit? Huwag natin kalimutan, mayroong transition ng panahon. Hindi karakarapa ay pagkatapos ng isang panahon sa kita ay nangyayari. Pero huwag niyo kalimutan na sa isa, last quarter of this year, half year this year, dapat na natin makita sa Diyos. Ngayon ang tanong, sino sa bawat Diyos? Pero kung tayo ay puspos ng Espiritu Santo, the Spirit will do this. Amen? The Spirit. I know, maraming mga Kristiyano, may mga pamilya, hindi siniseryoso ang hanggang sa pero alam niyo po, ang panaginip ni Sister Miriam last year, bago ang camp, na kanyang pinagpatutuo ng unang ito. At ang panaginip ni Gabriel Tabernacle, nakita sa I think 2 days na nakaraan. Para sa akin, ito yung confirmation at yung tinatalakay sa akin. Magandang tayo. Hindi ko tinalagay yung paksang ito para patalibutin kayo. Para takutin kayo. Dapat magsaya tayo. At last, ang matagal na pag-aantay. Kung nananapit na. Baka wala nang panahon sa ating puso sa pagbabalik ng Panginoon. At ang nalalabi sa ating kaisipan ay ang kaalamang malapit ng panahon pero ang pananabik sa kanyang pagdating ay wala na. Brother, sister, iba yung may alam tayong babalik na siya, iba yung nananabik tayo sa pagdating. Amen.
Ayaw kong manatili sa kaalaman na malapit ang panahon. Gusto kong madama ang pananabik sa akin. Amen. Sinong patayo ko yun? Na nangangailangan ng Hallelujah. Nangangailangan. Huwag kayong manatili hanggang sa kaalaman. Nawahin ninyong yung gagdamin niyo. Mariang ba ang pananabik sa kanila? Dahilan ang kaalaman ay hindi magbibigay ng kasiyahan sa inyo. Pero ang tagdamin ay hindi matatag. Yan ay totoo. Habang ating inaawit, ang awit is coming soon. Of course. Just open your hearts. Give everything to the Lord. Inyong sabihin, Lord, ayaw kong manatili na may alam-lamang. Gusto kong ang aking puso nakadarama ng kagalakan ng iyong pagpalit. Di ba na mawala ang ibang kagalakan sa mga bagay ng sanglibutan ito? Mawala ang kagalakan sa material na blessing, mawala ang kagalakan sa mga bagay ng sanglibutan ito. Huwag lamang mawala ang kagalakan sa iyong pagpalit. Oh Lord Jesus, tulungan mo congregation. Tulungan mo bawat isa. Amen. Ay tuloy, wag muna, mayroon pa akong plano. Sige, kung iyong itutuloy ang iyong plano, aabot ka hanggang sa tribulation. Hindi mo ba give up ang iyong plano? Lahat ng gusto mong matamo, lahat ng gusto mong maangkin, lahat ng gusto mong mapasayo ay mawawalan ng saysay. Kahit ang ginto at pilak ay di pa pakinabangan. Come on, brothers and sisters. It's a very serious time. Jesus. Hindi
para mangamba. Hindi para magulubihan at matakot at mawala ng pag-asa. Ang panahon ito ay para magsaya. Mayroon pa akong kahinaan. Mayroon pa akong pagtutulad na di ko pong Panginoon. Ang kanyang biyaya ay sapat. Tatapusin niya ang kanyang gawa hanggang sa kanyang pagbalik. Huwag tayong manalig sa ating mga gawang mabuti. Huwag tayong manalig sa ating lakas. Magtiwala tayo sa kanyang biyaya na makapangyarihan. Ang biyaya na nagligtas sa atin. Amen. Tumingin tayo sa kanya. Magtiwala tayo sa kanya. At ating sabihin, Lord, na hindi ko kaya, kaya mo. Tatapusin mo ang iyong pinasimulan. Purihin ang kanyang panahon. Hallelujah. Glory to God. Bago tayo manalangin sa hapong ito, mga kapatid, kaya mo bang kabayan ng iyong kapatid na mahigpit ay yung sabihin, kapatid, nagkakanak ka ba? Malapit na siya dumating. Bayan ninyo, sabihin mo, kapatid, nagkakanak ka ba? Na malapit na siya dumating. Oh, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory. Glory. Hallelujah. Awitin natin muli, it's coming soon, ang buros. Dahil merong baptism, may dalawang magpapabaptism. Alam niyo mga kapatid, kung mayroon mang pinakadakilang blessing sa taong ito sa pagpapasimula, ay ang mga bagay nito na binibigay ng Diyos at pagbubukas ng kanyang mga. Mayroon akong gusto sabihin sa inyo mga kapatid. Alam niyo ba na ang saved faith ay hindi lamang material na blessing ng harvest? Isa sa harvest ng material ng saved faith ay ang mga spiritual understanding na revelation. My God, hindi na sayang ang inyong mga binhi kada pasimula ng Diyos. Dahil sa pagpasimula ng taong ito may ginawa ang Panginoon sa akin. Purihin ang kanyang mga. Magsaya ka kahit binagyo kayo at nasira ng bahay. Hallelujah! Kahit hindi na kayo makapagtayo pa ng bahay at mangupahan, walang anuman, may bahay nang nagahanda. Handa naman natin yan.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thank you, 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 Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ating dalhin ng Diyos. He's coming soon. He's coming soon. Di namin kayang sabgitin sa salita at ipahayag ng aming malabi ang kaganahan sa hapon. Napakabuti mo, Panginoon. Higit pa sa 2 alagad na naglalakad papuntang Emmaus. Pagkatapos ng ganung tagpo at karanasan, tumakbo sila para ibalita. Higit kami sa 2 sa hapon ito, sa araw na ito. Lord, puspusin mo ng iyong kapangyarihan ng Espiritu. Patakbuhin mo ang iyong mga anak na lalaki at babae sa maraming mga tao para ibalita ang iyong bagay. Kilusin mo lang. Ang aming kalagayan, ang aming mga damdamin, ang aming mga kaisipan, ang aming mga pananaw, ang aming mga kapasyahan, ang aming mga hakbang, ang mga desisyon ay hindi magiging kaya ng tayo. Ito ay magiging ibang wala sa atin. So, hapas. Tulungan mo kami, bawat isa na ingatan ang alam na ito. Could it be, Lord, na ito ang magiging pasimula patungo sa revival ng Christ? Kulit di, Panginoon, na ito ay magpasimula sa pagkauhaw at paghahanap ng iyong mga anak. Lord, huwag mo kaming lagpasan. Hindi kami nananalig sa aming kalaman, hindi sa aming lakas at kakayanan. Pero dakila ka na nasa amin kaysa sa kanila na nasa sa amin. Salamat sa pahig ng Espiritu na natutupad. Salamat, Panginoon, na natupad ang kasulatan. Kapag siya'y dumating, papatnubayan kami sa buong katotohanan. At liman sa pagpatnubay sa buong katotohanan, kanyang ipapahayag ang mga bagay na so precious. Heavenly Father, sa hapon ito, tanggapin mo ang pasasalamat ng pag-asa. At tulungan mo ang bawat isa ng mga nalalabing araw at panahon ay may lapit namin ang aming mabuhay at manatili sa presensya. Manatili sa iyong salita, mabuhay at lumakad sa iyong kalooban sa kapangyarihan ng iyong Espiritu. O Diyos, dinismiss namin ang gawain sa hapon ito, ngunit hindi sa iyong presensya. Maghihiwalay kami, pero hindi sa iyong kapangyarihan ng iyong mga salita. At ang iyong mga gagawin, mga patuloy na paghahayag at pagkilos, huwag mong hayaang makalampas sa kamalayan at karansan ng iyong mga anak. At yamang nakasumpong ang maliit na iglesia nito na iyayat sa iyong kalimutan. Lord, sa mga dakilang pagdalaw at paggawa sa iyong mga anak, huwag mo kaming lahat.
sa Panginoon sa wala kaming aming katuwiran. Di sapat ang aming nagawang kabutihan para magtamo ng ganitong ilan. Kundi ikaw ay nalugod sa aming kauntawain bago nakakang sa ang iyong abang lingkod dito at aking mga kapatid at mga kapulungan sa Diyos ng pinagsusunod. Sa panahon ng pagdalaw ng mga tulog, makikita kami ng isa. Yun po ang aming dalangin ko na ang bawat pakinig ay manatiling bukas at mapagbakya hanggang sa araw nito. At walang isa sa amin malahit sa Hinilig namin ang laban sa iyong pananampagan sa aming pangalan ng aming Panginoon Jesus Cristo. Kaya lang lahat ay masabing amen. Lahat ay masabing praise the Lord.